ko. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Parc Naturel, Departmental ni Castê. So let's go! Pero bago ang lahat, kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan i-subscribe. Of course, si Hanawi sa pagkabista ng Sayang Dako. Let's go! So medyo malamig na ang hangin ngayon kasi mag-start na ng winter. So tapos na ang October. So maraming mga tao dito. So yan, napapakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Mayroong French, British, Italian, German. And look at the doggy. Very old here. Look at the view. View ng roquebrune. Pasensya na, hindi ako marunong mag-pronounce kasi mahirap i-pronounce ang R. Look at the cap-martin. Roquebrune. Kaya samahan niyo ko sa aking paglalakbay sa magandang tanawin ng kabundukan ng France. South of France. Okay? So, tara-tara! Kita nyo guys, may mga nagpipiknik dito. Ayan. Kasi yan, dito sila habang medyo ayos pa. Hey, look at the doggy! So cute! Hello, Lasha. Lo. I forgot, ha? Lasha. Side of France and the other side is Italy. So kaya nandito tayo sa France and between Italy. So like gaya na sinasabi ko, ang Monaco in between siya ng France and Italy. So ang Monaco is just a small city na basta in between siya ng Italy and France. So that's it. And I hope mag-enjoy kayo sa magandang tanawin na yan. Banda, makikita natin sa side na to, part of France pa din. So, yun, roquebrune, France, roquebrune-mountain.
kung saan ako, kung na-remember niyo, kung saan ako nagpa-vaccine ng aking look guys, careful. Ang ganda ng tanawin, roquebrune. Italy, Italia, Francia, Italia. Such a nice place. And happy ako, masaya akong ma-share sa inyo yung magandang tanawin dito para parang nakarating na rin kayo dito sa lugar na to. So yan, umakyat tayo sa bundok na to para may maipakita ako, lalong-lalo na sa aking mga followers and subscribers, sa mga followers ko na galing sa TikTok na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much sa inyo. And I hope na mag-enjoy kayo, mag-enjoy at nag-i-enjoy kayong panoorin ang aking magandang tanawin na yan. Look at that, the beauty of nature here in France. So yun guys, kung makikita nyo, may story yan. So, ito, nung Second World War basta, ito nga nito is ito yung Lalin Martino. So, kinreate ito ng taga-France and American para makipag-battle sila sa Italian and Germanian. So, kasi ang Italia kasi gusto nilang sakupin yung France. So syempre lumalaban yung taga-France with American. So kaya kinreate nila itong makina ito. So dito nagtatago yung mga soldier para protektahan ang Francia. So kita nyo, diyan sila sinushoot nila yung mga gustong sumakop ng ng mga Francia. Kaya yan, yun yung story niyan. And I hope na intindihan nyo ang aking explanation kasi yun lang din naman ang explain sa akin. So, yun yung story nitong Lalin Machine. So yun guys, punta tayo sa kabilang side kung saan maintindihan ay nakasulat yan. Tingnan natin, meron din ditong pang sports. So diba, sa gitna ng bundok meron dyang kasangkapan na pag-i-ehersesyo. Exercise, if you want to do some exercise, so you can do it here in the middle of the mountain. There you go. Pero malamig ang simoy ng hangin. So I'll do some exercise.
ayun guys, ang ganda na. Habang nag-exercise ka, maganda ang tanawin. The beauty of nature, fresh na fresh. A few moments later. At guys, hanggang dito na lang kasi lowbat na tayo. So wala nang battery ang ating phone. So ako po yung magpapaalam na sa inyo. Alright? So thank you so much for watching everyone. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And click the notification bell for you to be notified in my next video. Once again, this is Hanalisa Vlogs, the Bistak ang Bisayang Dako. Bye!